Okay, good morning. Okay, may gagawin po tayo ulit na Mio. Ito yung ginawa ko po noon na last 2016, February 2016. Ngayon po ay bumalik siya ngayon. It is March 3, 2023 after 7 years. Okay, yung kinabit kong block noon, ngayon lang po sumuko. Ngayon sumusuko na ng langis. So, bubuksan muna po natin itong makina. Tingnan natin kung piston ring lang o palitan ulit natin ng block. Siyempre doon tayo sa magtatagal po ulit. Ayoko ng back job. Doon tayo sa pangmatagalan. Hindi baling hindi na muna bumalik yung customer kaysa naman pabalik-balik po na puro back job, di ba? Yung gawang quality eka. Again, balikan ko kayo mamaya. Pinalalamig na namin to at bubuksan namin yung makina. Okay, binabakas na ho namin nga ito. Last ko ginawa to 2016, top overhaul, palit lock. Kaya umuusok na ulit after 7 years, diba sulit? Okay. Mura ako manikil ng labor, pero quality eh. Kasi na natin to, medyo malamig na. Ngayon ulit na bubuksan to. Pag gumawa kasi ako pulido. Presyong pangmasa. Comes bracket. Yan, okay. Ayun, nawag ang D-wrench. Yan, nalilig na langis. Pilipin natin kung ano nangyari sa block after 7 years. Yun, okay. Ayan, makain ako ng langis. Langis. Malalim natin bago lang. Ay, okay, block naman. Samay ko nila. Kailan pa rin nakamote. Okay, yung lock. Ito yung lock. Lock natin. May mga gasgas na. Mga gasgas na. Saan ba ito? Okay, ito na yung block. Natanggal namin. Yan. Medyo may mga gasgas na. Kaya i-advise ko rito, kaysa palitan ng ring lang, pag ring lang hindi magtatagal, palitan na muna natin ulit ng buo block para another 7 years po ulit bago ulit kami magkita. Ayan. Ito yung piston, may overheat. Yan, overheat. Kaya papalitan na muna natin ng buong block para sigurado. Okay. Okay, matalim na yung barbula. Palitan na natin. Ito exhaust, hindi naman. Madalas po nangyayari ito sa mga intake valve. Ito. Lalo na pag napapabayaan sa oil, sa air filter. Okay. Ito yung head. Para sa namin head, okay. Sintahin na lang, nilinisin ito. Valve line na lang. Okay, balikan. Okay, bubuhin na po natin yung Miusol. Nalinis na po itong head. Saka na grinder na yung barbula. Yung mga naging issue mo nito. Nagkatama rin po yung camshaft. Ayan. May hukay yan. Tapos yung mga rocker arm yan, pareha din ganyan. Kaya nagpalit din kami ng pag tsaka rocker arm. Bali buong pangitaas to. Ganyan kita. Baka na to yan, ang langis susi ko. Ito matagal ng gano'n to. Kaya sulit. Ito head. I-assemble na lang natin yung head. lumang barbula eh.
talim, di ba? Ayan. Ayun, natin yung pati. Ito, pakiting na. Ito na yung install namin. Baka malik sa taping, kaya ano po yun, kaya hindi na. Kakakanya. Alam ko yan. Anak na. Yung bagong baksan. Natin yung... Nasa kasama kita berry. Hindi mo namin yung isa. Sabi namin dito. Natin yung... Okay, kakabit na muna natin itong head. Okay. Ito yung... Ito. Pag bago po yung gasket, hindi po nilalagyan ito ng pandikit. Ito yung pinaka-coat niya, yung dumidikit. Hindi po nilalagyan ito ng ganito. Ito. Hindi ko pinapahira pag bago yung gasket. Sasalpak na muna natin itong head niya. Okay. Yung iba kasi ginagawang pandikit talaga magbago yung gasket. Pati yung, kahit yung papel po, hindi ko nilalagay niya. Kaya gawa ng Massila Racing ba? Medyo matagal-tagal na tayo hindi nakagawa ng dekarburator na Mio. Sigurado lilinis yung nakakapit yung
Okay, tapos na po yung motor. Maandar na. Okay, wala. May uusok pa itong konti dahil may laki siya tambucho. Pero okay na. Okay na po. Medyo malaki tignan konti, may tama natin pinagtingnan. Very black, okay na. May ano, pangitaas na kay tam. Okay. Mamaya kukuha na may-ari to at hanggang dito na naman po ating vlog. Okay, sa mga gusto po mapagawa, PM lang po kayo sa page ko sa Ranch 731 or sa RR731 Moto Online Shop. Thank you.